Sabi nila, ang pag-ibig daw ay parang pag-inom ng kape sa madaling araw. Masarap, mainit, pero nakakakaba sa dibdib. Pero para sa akin, ang pag-ibig ay parang pagsusulit na hindi ka nakapag-review. Alam mong may itatanong pero wala kang maisagot, kundi bahala na si Batman. Minsan ang pag-ibig ay nakatago lang sa mga nakakaasar na biro, sa mga nakatagong sulyap, at sa mga sikretong ayaw nating aminin dahil natatakot tayong masira ang kung anong meron tayo. Pero hanggang kailan mo kayang itago ang nararamdaman kung ang mismong tadhana na ang gumagawa ng paraan para mapasok ka sa sarili mong apoy? Ito ang kwento ng isang pusong pilit nagtatago sa gitna ng init ng araw at lamig ng alon sa Infanta. Sian, ano ba? Tulungan mo ako rito? O magmumukha ka lang dyan na estatwa na tinitigasan? Nagising ang diwa ko sa sigaw ni Rio. Teka, mali yung choice of words niya. Hoy, anong tinitigasan? Tulala. Ang tawag doon, Rio. Masyado kang malaswa. Bulyaw ko pabalik habang pilit na tinatago ang pumumula ng mukha ko. Nandito kami ngayon sa dalampasigan ng Infanta Quezon. Ang plano, magsiset up ng tent para sa aming barkada getaway, pero dahil late ang iba, kaming dalawa muna ang nauna rito. Ang bango ng alat ng dagat. Ang sarap ng simoy ng hangin. Pero ang masarap talagang pagmasdan ay yung kasama ko. Si Rio. Ang kababata kong walang ginawa kundi asarin ako. Pero siya rin ang dahilan kung bakit hindi ako makatulog sa gabi. Nakashort lang siya at sando na puti na bakat ang pawis dahil sa tirik ng araw. Tulungan mo na kasi ako rito sa tent. Akala mo naman napakagwapo mo dyan habang nakatanaw sa dagat. Mukha ka namang naliligaw na sirena. Pang-aasar niya sabay bato sa akin ng pegs ng tent. Wow ah. Sa gwapo kong to, sirena agad. At eto lumapit ako at kinuha yung martilyo. Akin na nga yan. Baka mapako mo pa yung daliri mo. Iiyakan naman sa akin. Wika ko pa. Nagkatinginan kami. Malapit, masyadong malapit. Amoy ko yung pinaghalong sunblock at yung natural na bango ni Rio na parang bagong labang damit. Yung tipong kahit pawisan siya, gusto mo pa ring yakapin. Bakit ka nakatitig? Crush mo ako, no? Mapang-uyam ng ngiti ni Rio. Yung ngiting nakakalunod. Kapal na mukha mo. Ang dumi ng ilong mo, may uling. Pagsisinungaling ko kahit ang totoo eh. Gusto ko na siyang halikan at agad siyang nagpunas ng ilong na parang tanga. At tawa ko ng tawa. Gago ka, Sian. Wala naman eh. At naghubulan kami sa maputing buhangin ng Infanta. Ang bawat apak namin ay nag-iiwan ng bakas. Parang yung nararamdaman ko na pilit kong ibinabaon pero laging lumilitaw tuwing tumatama ang alon. Nang mapagod kami,
Naupo kami sa tapat ng dagat habang papalubog ang araw. Ang langit ay naging kulay kahel at lila. Parang painting na gawa ng isang artist na sawi sa pag-ibig. Sian, tawag niya. Seryoso yung boses niya ngayon. Sana, ganito na lang lagi, no? Ganito tayo. Yung walang iniisip na trabaho, yung tayo lang. At ito, tumingin siya sa akin at sa pagkakataong ito, walang halong biro yung mga mata niya. At ang sabi pa niya, minsan kasi pakiramdam ko, may hindi kasi nasabi sa akin. Tumibok ng mabilis ang puso ko. Eto na ba yun? Malalaman na ba niya? Ha? Anong hindi sinasabi? Na ikaw yung kumuha ng brief ko nung high school? Paglilihis ko ng usapan kahit deep inside sumisigaw na ako ng mahal kita, Rio. Mahal na mahal kita. Tumawa siya ng malakas at sinuntok ng mahina yung balikat ko. Gago. Hindi ako yun Pero seryoso. Salamat kasi andito ka. Inakbayan niya ako. Ang bigat ng braso niya. Pero ang gaan sa pakiramdam. Sa gitna ng paparating na dilim at ang malamig na simoy ng dagat. Paramdam ko yung init na nagmumula sa kanya. Hindi ko alam kung handa na ba ako, pero isang bagay ang sigurado. Sa bakasyong ito sa Infanta, hindi lang ang balat ko ang masusunog sa init, kundi pati yung sekretong matagal ko nang tinatago. Kinabukasan, lumipat ang eksena namin mula sa maalat na dagat patungo sa malinaw at malamig na ilog ng Infanta. Kasama na namin ang barkada, sina Ken, Mike, at ang maingay naming tropa. Nag-set up kami ng picnic sa tabi ng malaking bato habang may nakasalang na inihaw na liempo. Pero syempre, ang atensyon ko nakapokus lang sa tao na kasalukuyang nagtatampisaw sa tubig na parang bata. Sian, halika na rito. Ang lamig ng tubig Parang puso mo. Wika ni Rio habang winiwisikan ako ng tubig. Puso ko? Wow, humuhugot ang sikat. Sabi ko habang dahan-dahang lumulusong. Nang tumama ang tubig sa binti ko, napatalon ako. Pucha Rio, bakit parang galing sa freezer to? Ang arte mo. Halika rito, yayakapin kita para uminit ka. Biro niya sabay hila sa braso ko. Halos magdikit na yung mga dibdib namin. Ramdam ko yung basang tela ng sando niya sa balat ko. Nagkatinginan kami ng ilang segundo. Yung titig na parang may gustong sabihin pero nahihiya. Pero dahil epal ang mga kaibigan namin, bigla kaming binuhusan ni Ken ng isang balde ng tubig. Uy, masyado na kayong dikit dyan. Mag-iinuman na tayo. Wika ni Ken. Nang sumapit ang hapon, pinalibutan namin ang isang bote ng gin. Typical na Pinoy outing, may pulutan, may tawanan, at ang paboritong pampasira ng buhay, ang truth or dare. Oh, tumuro yung bote kay Rio. Kantsaw ni Mike. At ang sabi niya, truth or dare? Dare, lalaki tayo Mayabang na sagot ni Rio, sabay lagok ng alak. Sige, dare. Kubarin mo yung sando mo at sumayaw ka ng sexy sa harap ni Sian habang kumakanta ng Versace on the floor.
Utos ni Ken. Nanlaki yung mga mata ko. Uy, bakit kasama ako dyan? Huwag niyo akong idamay. Pero huli na. Tumayo si Rio. Ang mukha niya ay medyo mapula na nang dahil sa alak. Dahan-dahan niyang hinubad yung sando niya. Lord, patawarin niyo po ako sa mga naiisip ko. Ang hubog ng katawan niya, ang abs, na bunga ng pagbabasketball, at ang mga patak ng tubig na gumugulong sa dibdib niya. Nakaka-dehydrate. Nagsimula siyang gumiling sa harap ko habang kumakanta ng sintonado. Nagsimula siyang gumiling at eto tawa ng tawa ang barkada pero ako halos hindi ako makahinga. Ang lapit niya. Halos naamoy ko na yung hininga niyang may halong alak. At sa bawat pag-ikot niya, sinasadya niyang daplisan ang tuhod ko. Tapos na, tama na. Wika ko. Habang tinutulak siya papalayo. Pero ang totoo, gusto ko pa. Oh, ikaw naman, Shan. At eto, napaturo sa akin yung bote. Truth or dare? Truth. Mabilis kong sagot. Ayaw ko mag-dare. Baka ipahalik ako sa kanya hindi ko kayang pigilan yung sarili ko. Hindi ko na talaga kayang pigilan. Sige. Seryosong sinabi ni Rio. Siya na yung magtatanong. Shan, may nagugustuhan ka ba sa grupong to? Yung tipong higit pa sa kaibigan? Natahimik ang paligid, ang tanging maririnig mo lang ay ang agos ng ilog at ang huni ng mga kuliglig. Tumingin ako sa mga mata ni Rio. Mukha siya seryoso. Naghihintay ng sagot na baka ayaw niyang marinig o baka inaasahan niya. Meron. Mahina akong sagot. Sino? Sabay-sabay na tanong ng barkada ko. Isang tanong lang dapat. Pag-iwas ko. Ikot nyo na ulit yung bote. Wika ko pa. Umiwas ako ng tingin pero ramdam ko yung titig ni Rio sa akin hanggang sa maubos namin ang bote. Ang agos ng ilog ay tila sumasabay sa kaba ng dibdib ko. Sa bawat shot ng alak, lalong bumibigat ang sikretong dala ko. Lasing na ang lahat. Isa-isang humihilik ang mga tropa namin sa loob ng malaking tent. Ang naiwan lang sa labas, sa harap ng namamatay ng bonfire ay kaming dalawa ni Rio. Tahimik. Ang tanging maririnig mo lang ay ang lagitik ng kahoy na sinusunog. At ang malayo pero banayad na hampas ng alon sa pangpang. Shan, tawag niya. Nakasandal siya sa isang troso. Ang buhok niya ay gulo-gulo. At ang mga mata niya ay mapungay na. Hindi lang dahil sa alak, kundi dahil sa antok o baka dahil sa akin. Ano? Matulog ka na, Rio. Baka bukas niyan Hilingin mo na naman na buhatin kita dahil masakit ang ulo mo. Biro ko. Pero ang totoo, gusto ko pang manatili rito kasama siya. Seryoso ako kanina. Dun sa truth or dare. Sabi niya, sabay lapit sa akin. Umupo siya sa tabi ko. Sobrang lapit na nararamdaman ko na yung init ng katawan niya sa braso ko. At ang sabi pa niya, sino yung tinutukoy mong
gusto mo sa barkada. Umiiwas ako ng tingin at ang sabi ko, wala yun, lasing lang ako nun. Alam mo naman, basta usapang puso, madrama ako. Hindi ka lasing nun, Shan. Kilala kita. Pag lasing ka, Ingles ka lang ng Ingles. Kanina, purong Tagalog yung sagot mo. Mula sa puso. Lumingon siya sa akin. Ang liwanag ng apoy na sumasalamin sa mga mata niya. Sa puntong ito, parang tumigil ang mundo. Gusto ko nang sumabog. Ang hirap magtago ng nararamdaman sa taong araw-araw mong kasama. Lalo na kung ang taong iyon ay parang sadistang pinapaiikot ang mundo mo. Bakit ba gustong gusto mong malaman? Para asarin ako? Para pagtawanan ako? Tanong ko. Dala na rin ang frustration. At biglang hinawakan ni Rio yung kamay ko. Malambot pero mahigpit. At ang sabi niya, hindi kita pagtatawanan. Kasi baka pareho tayo ng nararamdaman eh. Nabingi ako. Ano daw? Pareho? Parang may sumabog na fireworks sa utak ko. Pero pinigilan ko yung sarili ko. Baka trip lang to ng alak. Rio, huwag kang magbiro ng ganyan. Hindi yan nakakatawa. Sabi ko habang pilit na binabawi yung kamay ko pero mas lalo niyang hinigpitan. Sino ba nagbibiro? Wika niya. At hinila niya ako papalapit. Kaya ngayon, halos magkahalikan na kami. Amoy alak siya pero mabango pa rin. Yung init na pamagat ng kwentong ito, damang-dama ko na sa bawat hininga niya sa mukha ko. Shan, alam ko kung bakit mo ako iniiwasan kapag naguhubad ako. Alam ko kung bakit ka namumula kapag inaasar kita. At alam mo ba kung bakit kita laging inaasara? Bulong niya. Bakit? Sagot ko na halos walang boses. Kasi yun lang yung paraan eh. Para mapansin mo ako nang hindi ako natatakot na iwasan mo ako. Gago ako, di ba? Pero gago ako para sa'yo. Dahan-dahan niyang inilapit ang mukha niya. Pikit mata kong hinintay ang susunod na mangyayari. Pero bago pa magtagpo ang mga labi namin, biglang bumukas ang zipper ng tent. Hoy, may pagkain pa ba? Wika ni Ken, nakakarating lang. Gulong-gulo yung buhok at halatang bagong gising. Agad kaming naglayo ni Rio. Ako kunyari nagbubungkal ng apoy at gamit yung stick. Si Rio biglang tumingala sa langit na parang nagbibilang ng bituin. Oh, wala na. Matulog ka na uli, Ken. Panira ka ng moment. Wika ako sa inis. Ha? Anong moment? Nag-aaway na naman ba kayo? O baka nagliligawan na kayo dyan ha? Wika ni Ken bago bumalik sa loob. Naiwan kaming muli sa katahimikan pero iba na yung hangin. May kuryente na. Tumingin sa akin si Rio at kumindat. Hindi pa tayo tapos yan. Bukas, itutuloy natin to. Hindi ako nakatulog ng gabing yun. Ang init ng gabi ay hindi lang dahil sa bonfire, kundi dahil sa pangakong iniwan ni Rio bago siya pumasok sa tent. Kinabukasan, maaga kaming ginising ng tilaok ng manok at ang boses ni Rio na parang megaphone.
O gising na, mga tamad. Pupunta tayong Balagbag Falls. Habang ibang tropa ay abala sa pag-aayos ng gamit, ako naman ay abala sa pag-iwas ng tingin kay Rio. Paano ba naman? Naalala ko pa rin yung muntikang halikan kagabi. Yung init ng hininga niya, yung hawak ng kamay niya. Parang gusto kong magpalamon sa buhangin. Oh, Shan, bakit parang nakakita ka ng multo? Bulong ni Rio habang naglalakad kami paakyat sa bundok patungong falls. At ang sabi pa niya, o baka naman, naalala mo lang yung kagabi. Manahimik ka nga, Rio. Baka may makarinig sa'yo. Saway ko sa kanya. Pero deep inside, kinikilig ako na parang high school student. Wala namang makakarinig eh. Ang ingay kaya ng agos ng tubig. Sagot niya sabay kindat. Pagdating namin sa falls, tumambad sa amin ng napakagandang tanawin. Ang tubig ay parang kristal na bumabagsak mula sa itaas. At ang paligid ay puno ng luntiang mga puno. Shan, tara doon sa likod ng malaking bato. Mas malalim daw doon. Aya ni Rio. Dahil pagod na yung barkada sa paglalangoy sa main pool. Kaming dalawa lang yung naglakas ng loob na pumunta sa mas liblib na bahagi ng falls. Ang lamig ng tubig, nanunuot sa buto, pero ang pasensya ni Rio ay sapat na para uminit yung pakiramdam ko. Nakasandal kami sa isang malaking bato habang ang tubig ay marahang tumatama sa aming mga balikat. Shan, alam mo, hindi ako nakatulog kagabi. Panimula ni Rio habang pinaglalaruan ng tubig. Bakit? Dahil ba kay Ken na panira ng moment? Tawa ko. Sinusubukan kong pagaanin yung tension. Hindi. Siyempre dahil sa'yo. Iniisip ko kung anong gagawin ko kung hindi dumating si Ken. Itutuloy ko ba? At ito, tumingin siya sa akin ng seryoso. At ang sabi pa niya, at sa tingin ko, itutuloy ko talaga. Biglang tumahimik ang lahat maliban sa bagsak ng tubig. Hinawakan ni Rio ang bato ko at dahan-dahang inilapit ang mukha ko sa kanya. Ramdam ko yung basang balat niya sa balat ko. Rio. Mahina akong tawag. Shh, huwag kang maingay. Sabihin mo na lang kung ayaw mo. Hihinto ako. Bulong niya sa akin. Pero paano ko sasabing ayaw ko kung ito yung matagal ko nang pinapangarap? Sa ilalim ng malamig na agos ng talon, naramdaman ko ang unang dampi ng labi niya sa akin. Malambot, mainit, at puno ng pangungulila. Para kaming dalawang pirasong kahoy na nag-aapoy sa gitna ng baha. Ang halik na yon ay sagot sa lahat ng tanong ko. Ang halik na yon, ang kumpirmasyon na hindi lang ako ang nahuhumaling sa kanya. Shan, hingal na sabi ni Rio pagkatapos ng ilang sandali. Matagal ko nang gustong gawin yun. Simula pa nung graduation natin. Wika pa niya. Bakit ngayon lang? Tanong ko habang nakasandal ang noo ko sa noo niya. Kasi akala ko straight ka eh. Akala ko asaran lang talaga tayo. Wika niya. Natawa ako ng mahina. Gago, sinong straight ang papayag na ikaw lang yung kasama sa bawat outing?
Bago pa kami makapag-usap ng mas malalim, narinig naming tumatawag si Mike. Kakain na ng tanghalian. Yung pansit na bab, lumalamig na daw. Kaya sabi namin, andyan na. At eto, mabilis na lumangoy kami. Papalayo sa isa't isa. Pero bago siya tuluyang lumayo, lumingon siya sa akin. At ang sabi niya, mamayang gabi, walang Ken na epal. Promise. Pagkatapos ng pagod sa falls, maagang nakatulog ang barkada. Dahil sa dami ng nainom nilang tuba. Ang sikat na alak sa Quezon, bagsak sila sa kabilang tent. Naiwan kami ni Rio sa maliit na tent na para sana sa aming dalawa lang. Masikip yung tipong bawat galaw ko, sumasayad yung balat ko sa balat niya. Ang tanging harang lang namin ay ang manipis na tela ng tent at ang kulambo na nilagay ni Rio para raw hindi kami lamukin. Shan, gising ka pa. Bulong ni Rio habang sobrang lapit ng mukha niya. Naramdaman ko yung bawat buga ng hininga niya sa leg ko. Oo. Paano ko makakatulog? Ang likot mo kaya? Pagsisinungaling ko, pero yung totoo, parang sasabog yung puso ko sa kaba. Biglang tumagilid si Rio at niyakap ako mula sa likod. Isiniksik niya yung mukha niya sa pagitan ng balikat at leeg ko. Shan, totoo ba yun sa falls kanina o baka dala lang yun ng lamig ng tubig? Hinarap ko siya at sa dilim, ang tanging nagbibigay ng liwanag ay ang buwan na sumisilip sa siwang ng tent. Rio, kailan pa ba ako nagbiro sa'yo pagdating sa ating dalawa? Yung asaran natin, yung laging magkasama, lahat yun. Ginagawa ko kasi gusto kitang laging malapit. Hinawakan niya yung pisngi ko. Akala ko kasi ako lang eh. Akala ko hanggang best friend lang yung tingin mo sa akin. Kaya tuwing naguhubad ako sa harap mo, sinasadya ko yun para makita kung ano, kung may reaction ka. Hayop ka. Kaya pala pasikat ka lagi. Wika ko. Natawa na lang ako ng mahina pero seryoso pa rin yung mga mata ko. At ang sabi ko pa, pero Rio, natatakot ako. Paano ko malaman ng iba? Paano kung magbago yung lahat? At ito, hinalikan niya ako sa noo. Isang halik na puno ng kasiguruhan at ang sabi niya, hayaan mo sila. Ang importante, alam nating dalawa, Shan. Ayoko na nang magtago ah. Ayoko na secret confession lang to. Gusto ko akin ka. Hinila niya ako para sa isang masuyong halik. Hindi na ito gaya ng sa falls lang na parang nagmamadali, ngayon marahan lang. Ninanamnam yung bawat sandali. Ang init ng katawan niya ay parang kumot na bumabalot sa akin sa gitna ng malamig na gabi sa Infanta. Shan, mahal kita noon pa. Ungol niya sa pagitan ng mga halik. Mahal din kita, Rio. Sobra. Wika ko. Sa gabing yun, sa loob ng maliit na tent sa tabi ng dagat, naglaho lahat ng takot ko. Ang tanging natira ay ang init na hindi nanggagaling sa apoy, kundi sa dalawang pusong matagal nang naghihintay na magtagpo. Pero habang nasa gitna kami ng madamdaming sandali, biglang may narinig kaming kaluskos sa labas. Siya, Rio, may extra pang tissue dyan. Na LBM si Mike eh. Wika ni Kenneth mula sa labas ng tent. Nagkatinginan kami ni Rio, gusto naming mainis pero hindi namin mapigilan na tumawa ng mahina.
Wala, gamitin mo yung dahon ng saging dyan, no? Sigaw ni Rio habang hinihigpitan yung yakap sa akin. Umaga na, ang huling araw namin sa Infanta. Ang sikat ng araw ay tila mas maliwanag at ang simoy ng dagat ay mas presko. Habang nagliligpit ang barkada ng mga gamit, kaming dalawa ni Rio ay naiwan sa tapat ng dalampasigan. Pinapanood ang huling paghampas ng alon bago kami umalis. Siyan, tawag ni Rio habang nilalaro ang buhangin sa pagitan ng kanyang mga daliri. At ang sabi pa niya, ano nang mangyayari pagbalik natin sa Maynila? Itatago pa rin ba natin? Tumitig ako sa kanya. Ang mga mata niya ay puno ng pag-asa pero may halong kaba. Rio, pagod na ako magtago eh. Simula nung hinalikan mo ako sa falls at nung yakapin mo ako sa tent, parang ayoko nang bumalik sa dati na best friend lang tayo. Biglang lumapit yung barkada sina Ken, Mike na halatang pagod sa LBM at hangover. Ay, nakatingin sa aming dalawa. At nagkatingin na kami ni Rio at ito na yung sandali. Hoy, kayong dalawa. Wika ni Ken habang bitbit yung cooler. Bakit parang may kakaiba sa inyo, sa gitna nyo? Kanina pa kayo nagbubulungan ah. Bulungan kayo ng bulungan. Huminga ako ng malalim. Hinawakan ko yung kamay ni Rio sa harap nilang lahat. At naramdaman ko yung gulat sa paligid. Ang katahimikan ay nabasag sa ingay ng alon. Ken, Mike, kaming dalawa na. Matapang kong sabi. Nanlaki yung mga mata ni Mike at Ken. Na biglang nabitiwan yung hawak na tsinelas. At ang sabi, seryoso? Akala ko ba asaran lang yun sa inyo? Asaran na naging totohanan. Sabi ni Rio sabay akbay sa akin ng mahigpit. At ang sabi pa niya, pasensya no kung ngayon lang namin sinabi pero sa Infanta ko lang nahanap yung lakas ng loob na aminin sa kanya at sa inyo. Imbes na kantsaw o pangutya, biglang tumawa ng malakas si Ken. Putya. Sabi na nga ba natalo ko sa pustahan. Sabi ko kasi next year pa kayo aamin. Natawa na lang din kami. Ang takot ng kanina ay parang bundok, ngayon ay naging bula sa dagat. Sa huling pagkakataon bago sumakay sa sasakyan, lumingon kami sa dagat ng Infanta. Doon nagsimula ang lahat. Sa init ng araw, sa lamig ng ilog, at sa lihim na sa wakas ay naging malaya na. Isang taon matapos ang Infanta, lumipas ang mga araw. Nakaupo kami ni Rio sa balkonahe ng bago naming apartment. Hindi na kami sa tent natutulog. At wala na rin Ken na biglang hihingi ng tissue sa kalagitnaan ng gabi. Siyan, naaalala mo ba yung Infanta? Tanong ni Rio habang nagtitimpla ng kape. Alin dun? Yung muntik ka ng madulas sa falls o yung pagkanta mo ng Versace on the floor na parang kinakatay na kambing? Asar ko sa kanya. Gago. Yung confession ko, yung tinutukoy ko. Tawa niya sabay abot ng kape sa akin. Salamat na kasi hindi ka bumitaw. Wika pa niya. Uminom ako ng kape at tumingin sa kanya. Ang init ng kape ay kapareho ng init na nararamdaman ko tuwing kasama ko siya. At ang sabi ko, salamat din Rio. Kasi sa dami ng pwedeng mahalin, yung best friend ko pa yung binigay ng tadhana. Hinila niya ako para sa isang mabilis na halik.
Isang halik na hindi kailangang itago sa dilim. Dahil ang pag-ibig kahit gaano pa kainit ang simula ay mas lalong sumasarap kapag malaya mong maibabahagi sa mundong mapanghusga. Sa bawat gabi, hindi na namin kailangan ng bonfire dahil ang init ng gabi ay nasa piling ng isa't isa. Sana nagustuhan yung aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.